With these simple steps, rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Balitaktakan, napakabilis ng panahon o hindi mo alam na Throwback Thursday ngayon. Palibasa, lagi kang wala. Charot! Ayan! Magandang umaga mga kabalitaktakan. Isang araw na naman po na punong-puno ng good vibes ang aming sisimulan dito sa Morning Balitaktakan. Kasama pa rin ang dynamic trio na papangunahan ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Alam ko naman na Thursday. Pero hindi ko alam na Throwback Thursday at ito throwback lang natin ang kasiyahan sa inyo. Morning Barkada. Grabe, parang ang bilis talaga nga ng panahon. Parang naririnig ko na nga talagang mag-Burr months na, di ba, Morning Barkada. Anyways, kasama nyo kami all throughout this Thursday morning and kasama nyo ang raketero at madiskarteng Mamshi Sheki. Kaya naman, gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan at ilabas na ang mga hindi pa natuyong mga labahan dahil sumilip na ang haring araw. At tumutok na po dito sa inyong favorite dynamic trio, ang Morning Balitaktakan. Makakasama niyo po Charles Limon. Alam mo, ang aga-aga na gamon ng away. Alam mo kung bakit? Naka-Cardo Dalisay. Ay, oo nga. Na-miss niyo si Cardo Dalisay. Let's go, Cardo! Talagang siya yung kinalaban mo, no? Well, we got the ending that we wanted talaga, Morning Barkada. Anyways, Morning Barkada, there's a lot of ways to catch your dynamic trio kung gamit lamang ang free TV at antena lamang o i-reposition nyo na yan kasi nga umulan nung mga nakarang araw, baka hindi lang nakasasagap ang signal papunta sa amin. But kung smart digital TV naman, pwede rescan those channel numbers at mahanap nyo kami either the GNN or Highland TV channel at depende po ang channel number in your location. Nako, ibang live yung na-share ko sa mga friends ko, mga kabali. Anong Yung live kahapon ang aking Ay, ipinapanood nako. at sinishare. Pero kung gusto niya nga po kaming mapanood naman via social media platforms, no? Meron po kaming live stream sa aming Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon. Meron din the same live stream sa aming YouTube channel which is RNG Luzon. You can also check our Instagram, Twitter, and TikTok na still RNG Luzon. And meron na din kaming website wherein we post a lot of articles, feature, informative o kahit ano man yan sa mga mahilig pong magbasa. Pwede nyo lamang pong isearch ang rngluzon.ph. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. And speaking of being updated, nako, ating silipin ang ating weather ngayong umaga dito po sa ating weather update ngayong ika-25 ng Agosto 2022. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, patuloy pa rin po ang pag-alis ni Bagyong Florita dito nga po sa Philippine Area of Responsibility. Although nakalabas na po siya, pero nakaka-apekto pa rin po ito dahil sa paghatak po niya ng hanging habagat. Si Florita na po ay magla-landfall na dyan po sa southern part ng China kung saan inaasahan din, naghahanda din ang mga kababayan nating Pilipino, lalong-lalo na dyan ho sa Hong Kong at iba't iba pa pong southern part ng China kasi malakas pa rin ho itong si Bagyong Florita habang lumalabas po ito sa impluensya or dito sa Philippine Area of Responsibility. Pero dito sa ating bansa, mga kabalitaktakan, asahan po ang magandang panahon sa buong bansa. Yan ho, ang magandang balita ngayon. So, asahan po ang
magandang araw ngayong umaga hanggang sa tanghali. Pero asahan pa rin po dito sa Cordillera Region at nalalabing bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon ang panakanakang localized thunderstorms pagdating ho ng hapon. So magdala lang ho tayo ng payong if ever na merong mga pag-uulan na dapat nating asahan. All throughout, pati po Visayas, Mindanao, maganda. Pero dahil pa rin ho dito sa Bagyong Florita, asahan pa rin po ang maalong baybayin dito po sa western portion ng Northern Luzon at dyan ho sa northern part ng Cagayan. So maalon pa rin po, may babala pa rin ho ang pag-asa sa mga maliliit na sasakyang pandagat na papalaot ngayong umaga. Ang pinakamababang temperaturang naitala ho dito sa Baguio City ay 17 degrees Celsius at asahan natin itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24 degrees Celsius. Naku, madami na namang sakit-sakit ang lalabas ngayong tag-ulan. Pero ang isa sa hindi pa rin humuhupa mga kabalitaktakan ay ang COVID-19. Though ang ating critical and medyo severe na cases natin ay hindi pa naman naaabot sa buong Philippines. Kasi ang critical or severe cases po natin ay kapag pumapalo na ulit tayo sa 1,000 mga kaso sa bawat araw. So far po, hindi pa naman po yan nare-reach and 9% pa lang po ng mga hospital ang may mga na-admit po na mga severe and critical infections. Though, sabi ko nga kanina, hindi pa tayo lumalagpas sa 10% na threshold wherein, yun nga, 1,000 number of cases. Pero malapit na tayo kasi 811 na po tayo mga kabalitaktakan dito sa buong Pilipinas sa isang araw and 9.7% na yan. So 0.3% na lang lalagpas na naman tayo or mapupunta na naman tayo sa critical and severe. Though we have, to date po, we have a total of 159,376,952 COVID-19 vaccines na naiturok po sa ating mga kababayan and 71,880,074 dito ay fully vaccinated while 16,563 16 million and 563,542 have received their booster shot. So patuloy pa rin po tayong magpabakuna. And in relation po dito sa Cordillera, kahapon po nakapagtala po tayo ng 133 cases wherein yung 121 dito ay vini-verify pa. Baka ito yung mga sintomas or talagang titignan nila kung positive, siguro magkakaroon ng another test. Pero ang maganda, meron naman tayong 153 recoveries, kaya lang may 4 pong namatay. Ayun, so ang ating recoveries, 7 from Abra, 2 from Apayao, 63 Baguio City, 12 in Benguet, 2 in Ifugao, 43 in Kalinga, 24 in Mountain Province. Ang namatay naman po, isa sa Abra, isa sa Kalinga, 2 sa Mountain Province. Ang vini-verify pong cases ngayon, 66 dito sa Baguio City, 32 sa Benguet, 23 sa Kalinga, and 12 sa Mountain Province. Ayan. So, Uy, ako may mag-iingat po personal, tayo. ko dyan, may personal cry ako and plea dun sa mga vaccines. Kasi, yung categories ngayon for second booster is specific lang, diba? Paano kami na naka-receive ng first booster na more than 6 months na? If we're lobbying ng efficacy dapat niya is 6 months, paano naman kami? Siguro, ang plea ko lang dyan is to recategorize yung mga, nag-lapse na yung 6 months. Hindi, pero kasi syempre, ang second booster shot kasi, syempre, di ba, inuna naman kasi may mga may priority. So, kung ibibigay nga doon sa mga naka 6 months na, paano naman yung mga priority? Syempre, mas kailangan nga nila kasi tayo, siguro mas tingin nila mas okay yung ating immune system. Paano naman yung matatanda lang ang uunahan pa natin kesa sa kanila? Siguro yung amin lang kasi, syempre, we're educators and full face-to-face na or 70% face-to-face na. Siguro yung ganong recategory lang if you are in the education sector or frontliners or whatever, yung ganun lang siguro. Kung merong sobrang vaccines for, alam nyo na, baka na-expire lang dyan or mag-expire na. Okay Trinay na. mo na bang pumunta sa first, second booster? Ano Sa sabi? second booster. Ano sabi? Tinry ko hindi pa daw talaga pwede. Pero, okay. kung kayong priority, okay lang yun. Hindi kasi ako priority. Ikaw nagsabi niya na. Alright. Ako lang Okay. chichika dito, wala kang Pwede. chika. Ay, oo, Morning Barkada. Aside from that, nung nakalipas nga na bagyong Florita, there have been approximately 1,300
families that have been displaced according to NDRRMC. And nakakabahala to Morning Barkada, that's over 4,646 individuals. And though we have reached our help already with at least 900,000 worth of food and non-food based help with this family, they're still seeking assistance para po matulungan natin ang mga ito. Although the numbers are okay, safe po tayo, there are no casualties. However, this we needed 60 Saan yan? Saang lugar yan? 60 barangays Meron tayo in actually Ilocos. casualty sa Ah. Cordillera. Ilan? Isa. Yes, Ayun. ayun. Pero sa Sorry po. Cagayan, dalawa. Dalawa. Oo. How about for Ilocos region? Wala pa tayong update dyan. Oo, ayan. Pero yan nga na cover natin ang 4,646 individuals nga within Ilocos, Cagayan Valley, and Cordillera region. And yan ang ating evacuation centers have been honing the 956 families. And although kaya naman natin, just a friendly reminder as well, Morning Barkada, that there are from DPWH, there are roads that are foreclosed po in the roads in Apayao and Mountain Province, and one in Isabela are not accessible to vehicles pa po since 6 a.m. yesterday po. Ngayon, we have a situational analysis na hindi pa rin po bukas itong mga daan na ito. However, Luna Bangar Road in La Union is flooded and not passable to light vehicles po muna. So, clearing operations will resume once the weather is deemed safe for maintenance and others. Yan. Kaya, let's extend our help as much as we could. Isa pa, Morning Barkada, ipinag-usapan na nga natin itong bagyong ito, the aftermath of the Florida because of the intense and incessant rainfall nga. Itong sa Dolomite Beach natin dyan sa Manila Bay, nangyari. sinukan niya na ang gabundok na basura. Nako. Well, with the netizens' comments naman, a few of them said na normal lang yan because it's garbage basin nga daw sa Manila. So, normal daw na talagang marami pang dumi or basura. However, ito kasing project na to started 2019 pa, but was not put into rehabilitation until September of 2020. That is in the Beach Nourishment Project of DENR. Yan. So, artificial beach yan, Artificial. Morning Barkada, na kinuha pa natin yung dolomite coming from Cebu para matabunan yan. Previously, ganyan siya. But now, yan, naging developed na siya into an artificial beach where people, families could go. Kaya, in the recent flood, nakita naman natin na marami pa ring dumi. Well, it's everybody's responsibility to clean. Wag lang nating hayaang sila lang yung Disiplina. maglinis. Oo. Siguro ang magandang platform dyan, no, mga turista magpulot din ng basura. No? Yung iba kasi dyan, hindi ko sinasabing lahat ha, pero most of this garbages may be coming from other parts pa na tinapon because of Yes, tourism na activities. ano. Pero let's start it at home. Huwag na Oo tayong naman. magtapon ng mga basura dyan sa mga creek, di ba? Para wala nang pupulutin doon sa beach. Oo, yun. Sige. Moving on, mga kabalitaktakan, akyat naman tayo dito sa Baguio City dahil nga po itong tactile, ilang linggo na tong pinag-uusapan Yan na. ng ating mga kababayan, dahil nga po kahapon nagbigay ho ng mensahe si Mayor Benjamin Magalong na napagdesisyonan na siguro itigil muna itong pag-install at implementation ng tactile dahil nga po dito sa madulas nitong feature na kung minsan ay takaw aksidente sa ating mga kababayan. Sa kanya pong mensahe ay sinabi po niya na ang ito pong paglalagay ho ng tactile ay itinigil muna at tinitignan po nila ang iba't ibang solusyon para po sa mga alternative na mga tactile. Kasi nga din naman, baka meron pa naman siguro yung mga hindi madudulas na mga materyales. Materyales, Oo. oo. Kasi nga, although sinabi po niya na international standards itong tactile na ito, pero dito sa Baguio City, maybe that international standards is not applicable Exactly. here. Tama Oo, kasi alam naman natin na ang Baguio ay palaging inuulan kahit walang Exactly, bagyo, oo. umuulan yan. So, siguro it's about time na palitan natin, saka tinatanong din ng ilan, magkano ba ginastos ng pamalang lungsod dyan? 300 per Ang ginastos nila is ganun. 22 million pesos for all of this installation. Tapos tatanggalin, baka
Sayang naman Sayang po naman. yung pera ng ating bayan if ever na ganyan ho ang mangyayari, and kung magiging reliable ba ang contractor, napapalitan yan, na ibabalik doon sa mga binilhan Oo. para palitan ng hindi madulas. Sabi nga sa comment section, lihain na lang. Lihain Pwede na lang. din. Oo. Oo. Pero sa tingin ko yung talagang yung pagkakagawa is ganun talaga, meant to be that way. Yun nga lang, yun nga, topographically, hindi talaga siya, a little applicable dito sa Baguio City. Maulan talaga. Ayan. May chika ka pa. Ikaw, may chika ka pa. Oh, meron. Uy, meron Oh, pa yung meron Tourism siya. Council. Oo, di ba? yan. Oo, dahil nga po sinusulong din dito sa Konseho ng Lungsod ang pagbuo ng Cultural Council dito po sa ating dito sa ating lungsod. Creation for Council for Culture. Yan, binaliktad ko lang. Same lang din. Dahil nga po itinutulak ito ni in-author po ito ni Councilor Maria Maylenia Victoria G. Yaranon, kung saan dapat pong pagyamanin ang kultura at kasaysayan at heritage arts dito ho sa ating lungsod. So ito nga po ay ipinasa po niya at naaprubahan na po ito sa unang pagbasa dyan ho sa ating konseho. At ito nga din po ay binaback-upan ng Republic Act 7356, which created the National Commission for Culture and the Arts. So I think maganda din itong hakbang para sa ating lungsod, knowing that we are a creative city. Exactly. At tayo ang pinakaunang creative city sa Only. Pilipinas. So dapat po natin tong pagyamanin, kasi sinabi po ni nitong United Nations, kapag hindi nyo nakip yung title na yan, babawiin natin yan. Pero kasi naman, ang Baguio City, even before na meron tayong creative city Council, title or may council tayo, talagang nagpo-flourish na ang culture at arts ng Baguio lalo City. culture, Imagine may yung mga lola natin sa Botanical Garden even andun pa before. rin. Oo. Exactly. Siguro lang, we just wanted to have a standardized body to take Yes, care and siguro. to regulate. Kasi if culture is not preserved and wala tayong basis and validation about it, parang mali kasing ibibigay nating information sa iba. So, I think yun yung reason why we wanted to have the council still there. At alam nyo ba, Morning Barkada, with extraordinary passion and advocacy, makukilala natin ng isang outstanding citizen that was recently awarded with culture and arts as well. Abangan nyo yan maya-maya lamang. Yan, mamaya naman po, abangan natin ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Pero bago ang lahat, sabi nga po nila mga kabalitaktakan, sa lahat daw po ng inyong gagawin, dapat samahan ninyo ng puso, ng inyong passion, and ang maganda dito, kapag sinamahan mo pala ng passion and ng puso, pwede kang kumita ng pera, kagaya na lamang po ng ating mapapanood, kaya panoorin na natin ito. Vintage cars or spectacular? Tunay ngang nakakaakit na magkaroon ng mga antigong kotse sa panahon ngayon. Ngunit dahil sa pag-usbong ng mga modernong sasakyan, ang mga kotseng ito ay tila ba napag-iiwanan? Dahil dito, ang kanilang mga parte ngayon ay mahirap nang hanapin sa kahit anong marketplace. Ang pinakamura, mahal, o kahit nakaraniwang mga bahagi nito, wala na. Kaya naman si Jerry Gutierrez, isang second-year architecture student ng St. Louis University, ay nandito na upang sumagip. Ang 21 years old na ito mula sa Mangaldan, Pangasinan ay bumibili ng mga lumang kotse, dinidisassemble, at ibinibenta ang mga pyesa para sa mga naghahanap at gustong pangalagaan pa ang kanilang munting kayamanan. This hobby started since I was a kid. I grew up playing toy cars, and from there, I continue loving cars. This is also because of my dad, maybe, because he's into cars, but not really that much. I think the most significant thing na nag-kickstart sa akin to dig more into cars is me watching YouTube videos. Like people fixing their cars, restoring things, restoring cars, and doing cars in general, which is, I think that's Roadkill and Mighty Car Mods. I parked out cars
I dismantle and sell the usable parts of the junk or any neglected cars. So, yun, para magamit pa ng ibang tao and makatulong sa mga project nila. Like I do. I do projects myself. And dito din ako kumukuha ng parts nun. So, I decided to, why not I sell parts to them? Kwento ni Jerry, mas lalo pa siyang nawili sa mga sasakyan nang bilhan siya ng kanyang tatay ng 1987 Mitsubishi Lancer. Kung kaya't mula roon, nagtuloy-tuloy na ang kanyang hobby patungo sa isang bagay na siya ay passionate. I'm still a teenager which I doesn't have a job that can sustain that hobby. So I decided to start my business. I decided to start my online business. So as a good father who wants to give direction for his child, I do whatever I could to help him out to move in or to move forward into his business venture, like helping out a little bit financially here and there at the very start, supporting him and giving him our family vehicle to ferry or to tow vehicles that he purchases. Yeah, but now it has become a business that is self-sustaining. Very minimal na ngayon ang aking naitutulong, except only for giving him advices on how to better improve his operation, on how to select the proper vehicle to purchase and resale, and a lot more. Pero most of it now is his own initiative and ingenuity and how he can earn it. Dahil sa nag-aalab na suporta ng kanyang mga magulang kasama na rin ng kanyang sariling pagsisikap, patuloy ngang naging matagumpay si Jerry kahit nakakaunti lamang ang target market nito. Para sa akin actually, ang biggest project ko is shipping my items to different countries during the pandemic. Bukod pa rito, hindi lang around Mangaldan, Pangasinan ang kanyang transactions, pero umaabot rin ito sa iba't ibang parte ng Pangasinan. Nagsimula kaming mag-transact ni Jerry, pagkakaalam ko 2019. Nakita ko siya sa marketplace sa Facebook. Kita ko na Pangasinan area, same kami ng area. Agad ako nag-inquire kasi nga may kailangan akong parts noon, pinubuong sasakyan. Doon nag-start hanggang sa nag-continue yung mga deal namin. Hanggang sa ngayon na nagkakamusta. May mga sinishare siyang ideas about sa mga car parts, mag-restore. I think I restored this car because I think the people who restore cars will understand this. They are very different from modern cars. They have such a vibe na it brings you to the memory lane, nostalgia, ganun ba? The cars represent their era. Kung 80s yan, you'll feel 80s from the 80s din. I don't know. I cannot explain it, but it's very good. Kaya yun yung na-attract ako dun sa parang feeling na yun. That's why I'm doing this. Truly, there is history attached everywhere in our life. At ang mga kotse ang isa sa mga pinakamagandang halimbawa para mas pahalagan pa natin ito. Ayon kay Jerry, dahil sa uniqueness ng kanyang business, minsan ay matumal ang kanyang bentahan. Ngunit kahit na may ganitong mga araw, ang importante lamang ay magpatuloy at alalahanin kung paano ka nagsimula. Yes, sometimes I feel like, giving this up, but I remember the people or what I can bring to people, and then, ayun. Si Jerry Gutierrez ay isa sa mga patunay na don't be afraid to take that leap of faith. Sapagkat kapag ito ay iyong nalampasan, siguradong ito ay iyong mapagtatagumpayan.
Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suporta ng Fagi at Sakit. Matapos ako na. Mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Oras na po natin, alas 7:36 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po at ating antabayanan ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Kasabay nga po ng pag-alis ni Bagyong Florita dito po sa ating bansa ay malaki po ang iniwan nitong pinsala, lalong-lalo na po dito sa Cordillera Region. Ating silipin yan sa report ni Ren de Guzman. Ngay Pico! Jay bayabas, ni. Kinaburan jay garuba mi jay kanal ni, mapladen. Yan ang hinaing ng isang residente ng Pico, La Trinidad, Benguet matapos tumaas ang tubig baha sa kanilang lugar. Sa kanyang caption sa video, nakasaad na dapat umanong bigyang pansin na ng mga kinauukulan ang umano'y backfill sa kanal na nagdulot ng baha dahil na rin sa lakas ng ulan. Garuba! Oh! Pati jay may balayin ni. Oh, dia kidano munggana tuig. Yung backfilling na yun naman is regulated ng under our ordinance. So, ang nag-implement niyan is from the zoning department. Nabigyan naman sila ng notice noong July 22 pa and August 22. Dalawang notice of violation ang naibigay dyan sa nagbabakfil na yan. Barangay official tipiko ni. Oh. Tanyo ni. Dagdag pa niya, walang drainage sa lugar. Naplad. Ayaw naman nilang magbigay ng parang right of way ng drainage canal. So itong na-flood kahapon,
Earlier, before yung flooding, the owner was requesting an outlet idaan doon sa property sa kabila, doon sa may nagbabaktil. Yung nire-request na dadaan. But, yung nagbabaktil doon, yung may-ari doon sa kabilang property, ayaw nila. Ito ang dahilan kung bakit wala umanong madaanan ang tubig. Samantala, sa isang simbahan sa barangay Kaglagayan sa Corner Apayao, nagpalipas ng gabi ang ilang residente kabilang ang ilang bata dahil sa paghagupit ng bagyong Florita kahapon. Nakaalalay sa kanila ang mga pulis na nagdala pa ng mga kumot para sa mga ito. Ilan lamang sila sa 105 pamilyang apektado ng bagyong Florita sa Apayao. Kaninang umaga, nahatiran na sila ng mga food packs at ilan pang mga tulong mula sa DSWD at ilan pang mga ahensya. Ganito rin ang lagay ngayon ng aabot sa 200 pamilya mula sa Bukay Abra. Kinailangan kasi nilang lumikas dahil sa pagtaas ng level ng tubig ng Abra River. Higit 1 oras ding na-stranded ang ilang sasakyan sa Pidigan San Isidro Road sa Abra dahil sa natumbang puno at pag-apaw ng tubig mula sa Abra Spillway. Kasalukuyan namang nagsasagawa ng clearing operations ang DPWH car sa ilang kalsadang pansamantalang hindi madaanan dahil sa pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga bato. Kabilang dito ang Baguio Bontoc Road, Abra Kalinga Road, Claveria Kalanasan Kabuga Road, Governor Bado Dangwa National Road, Mountain Province Ilocos Road at Quezon Road. Naitala naman sa Barangay Wagud sa bayan ng Pinukpok, Kalinga kahapon ang unang kaso ng pagkamatay dahil sa bagyong Florita sa rehiyon. Kinilala itong si Francis Cabanes Bitanga, 56 na taong gulang at isang magsasaka. Ayon dun sa ulat ng ating Kalinga PPO, si Ginoong Bitanga ay huling nakita sa sitio Punad upang bisitahin ang kanyang kaingin. So, ngunit di umano, pinilit niyang umuwi sa kasagsagan ng malakas na ulan at hangin dahil pa rin dito sa bagyong Florita. Hindi na siya nakauwi at natagpuan na lamang ang kanyang walang buhay na katawan sa isang creek. Maaari umanong inano dito ng malakas na agos ng tubig. Kasalukuyan pa rin ina-assess ngayon ang pinsalang dulot ng bagyong Florita sa Cordillera, kasabay ng pagsasaayos sa mga ito at pagbibigay ng tulong sa mga apektadong residente. Nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw si bagyong Florita. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At kahit nakalabas na po ang bagyong Florita dyan ho sa Dagupan City, nako, patuloy pa rin po ang pagtaas ng tubig baha dyan ho sa nasabing lungsod. Tuloy-tuloy naman ho ang pamahalang lungsod sa pagbibigay ng iba't ibang mga ayuda at iba't ibang engineering intervention upang maiwasan pa rin ho ang pagbaha. Nako, ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Kahapon, binabaha na ang kahabaan ng Dagupan alas 6 pa lamang ng umaga. Ngayong araw naman, lagpas talampakan pa rin ang baha sa Burgos Corner, Bonifacio Street, Junction at MH Del Pilar. Dahil dito, apektado ang lahat sa perwisyong dala ng baha. Isa sa mga apektado rito ang isang street vendor sa sidewalk ng Junction. Kwento niya 15 taong apektado na ang kita nito dahil sa baha. Kahit ba, sige, nagtitiis na lang kami para maghanap po. Isa pang apektado ng baha nito ay ang residente sa Cairo. Po talaga nung baha ay matinding perwisyo, lalo pag nababaha po dun sa junction sa may gitna po pupuntang bayan ng Dagupan. Talagang nata-traffic po talaga yung mga tao at ang haba talaga ng traffic. Tapos, dulot nito of course yung perwisyo po ng pagpasok di lamang po ng mga estudyante, pati na rin po yung mga manggagawa. Ayon sa CDRRMO ng Dagupan City, matagal nang sanhi ng pagbaha sa Dagupan ang geographical location ng lungsod. Bali sa ngayon po, yun nga po, dahil yung patuloy nga po yung pag-ulan dulot ng bagyong Florita, pandin siya
plus yung high tide na every morning na nararanasan ng syudad. So ito yung mga cases natin na nagkakos ng pagbaha po dito sa atin. Dagdag pa niya, ang lungsod ay nagsisilbing catch basin ng tubig mula sa kabundukan at upper municipalities. Sabihin na natin, katulad ngayon, papalabas na si Bagyong Florita. May mga instances na pag lumabas na yung bagyo, nandiyan na yung araw. But for Dagupan, dapat pa rin mag-prepare tapos maging alerto. Kasi yun yung time na after na paglabas ng bagyo, kami naman yung susunod na scenario niyan is yung iintay natin yung tubig na parating galing from the upstream municipalities. So average niyan, although kahit doon sa upper stream municipalities natin, bumaba na yung tubig sa kanila, but still, baka pa rin ang Dagupan kasi sinasalo natin yung tubig nila. Sinusubukan pa rin ng pamahalaang lungsod na solusyonan ang pagbaha gamit ang iba't ibang infrastructure projects. So one thing is, katulad ng paggawa ng mga dikes, so ongoing pa rin yung paggawa ng dikes para maibsan yung pagbaha. Yung mga flood mitigation projects natin, like yung rehabilitation tapos construction ng mga drainage, tapos yung mga rehabilitation din ng mga creeks, tapos yung mga natin, yung cleanups din sa ilog tapos sa mga creeks, ongoing din yun. Para just in case, para mapabilis yung pagdaloy ng tubig. Hinihikayat naman ni Mayor Belen ng Dagupan City na maging alerto at palaging mag-ingat sa patuloy na pag-ulan na bunsod ng baga. At balik naman po tayo dito sa Baguio City dahil inspirasyon po sa isang exhibit ang mga Amor Solo paintings na ginawang Lego. Ating alamin yan sa report ni Sofia. Sinong mag-aakala na ang laruang Lego ay makabubuo ng mga obra maestrang katulad nito? Ito ay tampok sa Pinoy Log Project Amor Solo sa isang mall sa Baguio City. Gamit kasi ang Lego, replika ang ilan sa mga pamosong obra maestra ng kauna-unahang national artist ng bansa na si Fernando Amorsolo. Kaya naman, kinagigiliwan ito ng publiko. For me po, it's fascinating since yung Lego po is a difficult medium to use for art. Ayun po, fascinating siya. Kasi realism is a difficult art style to achieve. And to achieve that using Lego is fascinating, it's interesting. Mahirap siya buuin kasi fragile ang Legos. Once na nabagsak natin, pwede mag-scattered yung art na ginawa natin. So, at this point po, na afar pa lang nakita namin na ay parang may exhibition doon. But we didn't thought na Lego ang gamit nila doon sa sa paggawa ng art pieces na ito. Tampok sa exhibit ang mga replika ng mga painting ni Amorsolo na early traders, dalagang bukid, at bayanihan. Binuo ito ng Pinoy Lego User Group Project Amorsolo. Kabilang sa grupo ang pamilya ni Cres sa 82 individual na gumawa ng mga Lego paintings na ito. Well, talaga ang passion ko talaga is music tsaka yun nga, arts. Tapos ito, nung nagkaroon ako ng anak, nabuhay ulit yung hilig sa Lego. Tapos kasi dati nung bata pa ako talaga yung mga regalo na Lego, yun yung gustong-gusto namin magkakapatid. Tapos eventually, nawala siya. Kasi di ba, tumanda ka na, nagpamilya ka na. Tapos nung nagkaroon kami ng yung firstborn ko, rinagaluhan siya ng Lego set from abroad. Doon nabuhay ulit yung hilig namin sa Lego. Kasama ni Cres ang dalawang anak niyang sila Cray at Kale. Tumulong sila sa pagbuo ng Lego version ng early traders ni Amorsolo. Kaya rin na-recognize nga siya ni Lego na wow, this is something na unique and first. So this is very historic. So parang very happy and very proud. Kasi syempre, bukod sa naglalaro ka, nag-i-enjoy ka na, nakagkaroon ka pa ng magiging part ka pa ng history. Ang pagbuo ng mga Lego na ito ay naging bonding na ng pamilya Abeliada. Tapos ang very therapeutic din yung sinusort mo yung parts. Nakakaaliw din siya Tapos yung yung pag nakikita mong masaya yung mga anak mo, tapos pag sumama kami mag-sort lang, happy na kami. Mag-build pa lalo na.
Ang nasabing exhibit ay itinaon sa paggunita ng ika-50 anibersaryo ng pagkakatalaga kay Fernando Amorsolo bilang first national artist ng bansa sa visual arts. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagang mga updates at mga impormasyon, tumutok lamang po sa RNG Luzon at Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon sa Highland TV alas 6:30 ng gabi. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Star Music offers a complete line of musical instruments. Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Batang 90s, parang natin ang itrahay. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri Marketing, the ultimate friend of farmers. Earlier this week, Morning Barkada, our Baguio City, Mayor Benjamin Magalong have given us the list of the 10 outstanding edition of the citizens of Baguio City. Ngayong umaga, Morning Barkada, we are humbled to have one of them, and he is under the Culture and Arts category. We have this morning, Mr. Ferdy Balanag. Good morning po! Hi, good morning. Thank you for having me over at RNG Luzon's Morning Balitaktakan. Thank you, sir, for sharing us your time this morning. Sir Ferdy, we wanted to ask, how does it feel being part of the list? And were you aware that you are part of the finalist po? Well, at first I was really surprised when I got the nomination. And at first, medyo hesitant nga ako kasi I was thinking baka hindi pa ako deserving ng award, and probably there might be other people out there more deserving of this prestigious award na iginagawad nga ng LGU sa mga outstanding citizens taon-taon. So I got nominated by friends, and they pursued it by submitting all the required documents kasi yung screening committee ng outstanding citizens of Baguio is very stringent and strict. And I only learned about being a finalist when I got invited for an interview, which was like just a week ago. Ang bilis. Pero Sir Ferdy, with no doubts, I believe that you are capable to be part of that. Kaya, sir, to carry it out. Sir Ferdy, if I may ask as well, more than the recognition, what does it mean to you personally and to the advocacy that you stand with here in Baguio City? Well, for one thing, this has become an inspiration for me to pursue what I've started and what I continue to do in terms of my advocacy for arts and culture, the environment, tourism. And also, for me, this is a very special
a recognition given to me, and this I dedicate to my father who taught me everything about community service. Certainly, Sir Ferdy. Sir Ferdy, in another note naman, you've been all over the country, all over the world for some of the parts of the world as well. Do you think that we have removed the prejudice when it comes to the Cordilleran culture and how we exercise our arts in a very, let's say, unique and different way? Our advocacy to promote culture and the arts in the Cordilleras has really pushed us forward. We've been recognized for the uniqueness of our culture, our rich traditions, our creative community. I mean, imagine Baguio City being given the title of Creative City and becoming a member city of the UNESCO Creative Cities Network. It's a title that we have to live up to. And with that, we carry the culture of the Cordilleras. Baguio City nga, being the melting pot of the Cordillera region, carries the title and carries the culture of the Cordilleras in the same way. Exactly. Sir Ferdy, was there a portion where you have been hinge-hided? Parang ang hirap naman nito kasi there would be others or some that would still have the notion na hindi, ganyan pa rin kayo sa kultura nyo. You have been so preserved na hindi namin alam how we react on this. So where are we lacking in this one? And recently, Baguio Tourism and the LGUs also have started with a tourism council for culture and arts. How should we react when it comes to these matters? Well, we take it with a grain of salt. There's ignorance about our rich traditions and culture in the Cordilleras. But there are also a multitude of people that respect and look at how special we truly are to the eyes of people, not just in the Philippines, but all over the world. We have a culture of pride, and we are blessed with very talented, skilled, intelligent, smart people in the Cordilleras that are recognized worldwide. Opo. Exactly. Opo, Sir Ferdy, it does not just stop with just culture and arts, but then again, let's tap into the film as well. Sir Ferdy, you have spearheaded also with the creation of the Montañosa Film Festival that put our culture in the lenses. And how does it feel? Ano yung advocacy and what was the objective when you started this out? Well, the Montañosa Film Festival was first staged in the height of during the height of the pandemic. Opo. That was in 2020. And the objective there was initially, the agenda of the Montañosa Film Festival was for film tourism, to ignite the tourism economy, and also to show, yung resilience ng mga taga-Cordillera sa pagharap sa yung mga hamon nung mga panahon na yon. So we opened up the film festival in order to communicate with the rest of the country and the globe, and show them our stories, our culture, unique things about the Baguio City and the Cordilleras, and it shows like everyone how proud we are of what we've become and who we are. Yes, oo nga, Sir Ferdy. It has, yung sinimulan mo to, I believe, ang dami na talaga nating nakitang magagaling na filmmakers dito sa Cordillera. And ngayon, on its second year or third year, upcoming third year. Going on third year. Oo, congratulations po. Mas madami na naman tayong makikitang talento more than in the lenses. Sir Ferdy, lastly po, there have been a lot of issues though when it comes to culture and arts na minsan, we misinterpret them because of how it is portrayed. Like, for example, the use of bahag incorrectly, suited daw. How should we see this as a way of, it's, for me, Sir Ferdy, it's a stand Kasi nakikita natin that people are reacting to it, meaning that we are more involved when it comes to this matter. It's a very sensitive matter, yung culture natin, and
in an example would be in wearing the traditional garb. Opo. It should be treated with utmost respect. It represents not just that person wearing that outfit, or traditional wear, but it represents kasi the entire Cordillera region and the people that dwell in the Cordilleras. Proud people, rich in tradition, rich in culture, and this respect isn't supposed to be something that we just accept. No, we have to correct. No, we have to correct the notion of people about who we are. Yun nga, sir, we are so much involved in preserving it, and we have been hearing voices of people from different groups talaga that they wanted to correct this and stand firm with what they have been doing. Sir Ferdy, please invite our morning barkada if there are upcoming activities, and baka pwede na bang makurot ang ibang information for the upcoming Montañosa Film Festival? Okay. Well, in the next few months, we're staging another Ibagyo Creative Festival, which is an annual arts festival that happens on November. Now, we are working very hard at the moment with the steering committee headed by co-outstanding citizen of Baguio, si Dr. Raimundo Rovillos, who's the head of the Creative Baguio City Council. Yeah, and he heads the preparation of Ibagyo 2023 together with our tourism officer, si Engineer Alec Mapalo, who is the festival director this year. I, on the other hand, was assigned to be creative director for some events of the Ibagyo Festival. It's something that we should all look forward to, be proud that we are a member of the Creative Cities Network of the UNESCO. And aside from that, we have a lot of other events lined up. Also, activities for capacity building for our artists and craftspeople. We're very excited for that, Sir Ferdy. We have been part of that. Us also co-tour guides po when we started the Ibagyo Festival last 2000, way back 2016 pa. We've been there. And we are hoping for a better position when it comes to our culture and arts. Maraming salamat po, Sir Ferdy. Thank you so much. Thank you so much, Kaina. Thank you so much po. And yan, Morning Barkada, there's a lot of facets for us to win and to put our culture into preservation rather than arts transcends cultural boundaries. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ayan! Hello, Morning Balitaktakan. At
today meron kaming hinatak na intern from Finma. Anong pangalan? Chelsea po. Ayan, si Chelsea. Chelsea. Oo. And si Chelsea ang magsisilbi natin ngayong taga-sabi kung tama o mali ang ating mga kasagutan dito sa ano bang game na to? Guess the missing lyrics ba? Fill in. Fill in the Sorry, lyrics. fill in. Alright, hindi ko makita sa inventor. Baka mapag-initan kita. Pag wala kang masagot. Saan ka Alright. maglaro? Okay. Fill the lyrics. Morning, bro. Okay. Kahit na wala akong pera, kahit napunta sa aking bulsa, kahit... Kahit pantalon ko, ikupas na. Oh, hindi nakita na pera. Patingin, kahit pantalon. Tama kayo po! Yan! Oh. Alright! Pwedeng dito ka lang para matakpan yung Next! Chelsea, gusto mo breakfast? Gusto mo ng onting energy? Alright, next na po. Energy naman, no? Next! Sa tanghalit sa gabi at umaga. Pagkasana magtanong at magduda! At magduda. Kinakanta ko pa lang eh. Pagkasana magtanong at magduda. Ten. Tama na naman! Next! Teka lang. Bumukas yung kwan Next, natin mga dito. ka-MB. Paano ba to? Saan ka punta? To the moon. Hindi mo alam yun. Ala, yan. Ano ba yan? Saan ka punta? To the moon. Road trip. Trip. Road trip. Kabisado mo yan eh. Saan ka punta? To the moon. Road trip. Broom. Tama ba? Mali. Tama ba? Mali ba? Ano yan? Naku, pag mali. Yan, sa... Tama! Sana. Dapat may ganon. Dapat ganon. Tama May ba? shake, Tama shake. ba? Ay! Alright! Next! I never knew What what love was. I never Ay, knew hindi. what love till I met you. Till This I feeling. met you. I never knew what love was. Was kasi yun. I never Knew what What love was. Dalawa lang kasi yung blank. Ano na? Oh, ano na? Ano na? Bana, tama ba? Mali? Shake. Hands on po kasi. Alright, ano, next! Ano susunod? I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. Burden. Tama? Alright, then! Mali! Sayang. Ikaw Nakadaligtas ka eh. Mali! Ikaw yun na ikaw sumagot nun kaya di ko nga sinagot eh. Mali eh. Alam ko lahat ng Mali may talaga consequences. eh. Alright, next! Hoy, sumagot ka naman. O yung hindi sasagot dito. Sasagot ako. Pero... Ang hindi sasagot, magiging single forever. Ay, ano yun? Ano yung susunod? Ano? We're starting. This time we'll all the pain away. Welcome home, my Lover and friend. Oh. Tama ba? Tama Hindi ba? ko alam, sabi niya. Oy! Short Tama back! ako dun sa love. Dapat bonggahan naman. No. Next, oo nga. Dapat tatumbling dito. Oh, pwede. Ako naman, Chelsea. Alright, next. There ain't no need to worry. No one ever said that there's an easy way. Oo. Tama ba? No one never said that there's an Hindi nakita. Tama again! Alright, next. Huwag niyo akong hinahamon sa mga ganito. Video okay, girl ako. Oo. Wala na. Oh, isa na Baka lang. may- Chelsea, isa na tagasan lang. ka. Taga-tarlac po. Thank you, Chelsea. Ayan. Chelsea, anong full name mo? Chelsea Larka po. Baka may gusto kang batiin. Oo nga. Baka may... go. Binabati ko po yung mga kasama kong intern. Next naman kayo, please. Family. Sa mga mama ko po, huwag niyo itong panoorin. Parang Dami yung mama. Alright, thank you, Chelsea. Thank you. Ayun, napaka-energetic mga ka-MB ng ating mga interns talaga, no? And ang hindi po mawawala ang energy nila
Ay, ang ating mga viewers via Facebook, hindi na natin mababati ang lahat ng yan. Pero maraming salamat and salamat din po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto like Paul Liniment, Paul Masahe, Biocon. Basta marami po yan, kaya i-check nyo na yan dahil wala nang aw sa PAW! Ayan, shoutout din pala kay Miss Vilma Cartas. Thank you po for sending us, safety tips. And kayo din po, ingat po sa lahat ng nanonood sa atin. J. Mark Marzo, anak, pidapati ka niya rin. And of course, Sir Rain, Sir Alan Laviste, Sir Rodel. Maraming salamat po sa pagtutok. Also to our international viewers po, watching us all over from Canada. Maraming salamat po in Australia. And to my kids, Elera, I'm so happy and proud of you, anak. I miss you so much. And TG Home Builders, maraming salamat po for turning houses into homes. And GCP and Baguio Country Club. Pasalamatan din natin ang batang 90s Milk Tea, Musar Music, at huwag natin kakalimutan, magpa-reserve na kayo sa mga outdoor adventures na alok ng Pugo Adventure Resort. Diyan po sa Pugo, La Union. Nakasama niyo po ngayong Throwback Thursday ang nag-iisang minyo in the house, Randy Guzman. Sige ka. At si Shikay na, at si Charles. Ako na. Tapos na, nakasama niyo naman po Charles Limon. Naku, di tayo nakascore kanina morning barkada, pero making sure na makakascore kami sa inyo palagi. Babalik pa rin kami bukas, ang Dynamic Trio kasama si Momshi, Shaki, at ayan nga, bukas ulit, it's a thank God it's Friday, kaya tutok-tutok lang morning barkada dito lang sa Morning Balitaktakan!